po. Magandang hapon po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Kami rin po ay nagpapaabot ng aming dobleng paggalang sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda, and we always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved and assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po sa buong Almeda family, sa akin pong mga kapo manggagawa, sa inyo po mga beloved kapatiran, mga baguhan, mga datihan, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Hallelujah! Kami man din po bumubuo ng Jesus Miracle Crusade, San Carlos City, Pangasinan Outreach. Lahat ng beloved workers, beloved elders, beloved choir members, and instrumentalists ay taus-pusong bumabati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda. Ganon din po sa kaisa-isa niyang anak na lalaki, ang ating beloved Minister Wildy James Pogs Almeda Jr. ng isang happy birthday. Amen. Mga minamahal, nagpupurit, nagpapasalamat po kami sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil bagamat ang bawat isa man po sa atin ay hindi karapat-dapat, ngunit dahil po sa panalangin ng ating minamahal at iginagalang na pastor, magpasa hanggang sa mga oras na to, naririto po tayong lahat. Amen. Amen po. Galak na galak at another year ang ibinigay ng mahal na Panginoon sa ating minamahal na pastor. Mga minamahal, kung iisipin natin, 89 years, hindi biro. Dahil sa panahon ngayon, mga minamahal, napakagulo ng mundo. Yung mga normal na tao hindi na aabot ng ganitong edad. Ngunit dahil ang Jesus Miracle Crusade ay totoong gawain ng mahal na Panginoon, ang ating mahal na pastor ay ang tunay na propeta. Ngayong huling panahon na ito, talagang pinapasalamatan natin sa mahal na Panginoon ang panibagong buhay at sa lahat ng mga turo na ituro niya po sa ating lahat. Alam niyo po mga minamahal, kung iisipin lang natin, yung normal na tao walang gugustuhing umakyat doon sa Talipaw, Hulusulo. Ngunit dahil sa pagmamahal ng ating mahal na pastor sa mga kaluluwa, umakyat ang ating beloved and honorable pastor na hanggang ngayon talagang patutuo po ng Jesus Miracle Crusade na yung himala na yan, yung 21 sifadan hostages na yan, pinalaya sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya bilang pasasalamat, bilang pagbubugay sa buhay ng ating mahal na pastor, ng ating beloved Minister Wildy James Pogs Almeda Jr., talagang nais po naming alayan ng mga papuring awitin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen.
Wow!